Knowledge Garden. Nandito tayo ngayon. Tignan lang po natin. Pasok po tayo guys. 20 pesos lang ang mayana. Hindi pakikita. Kumuha ka noon. Maya, makikulang yan. Anong pangalan niyan, kuya? Sabihin ho, kung tawagan namin pinyahan eh. Pinya-pinyahan? Anong klaseng bulaklak niya? Anong klase po bulaklak Naku, niya? yun yung nasuloy. Yan, magaganda oh. Ito, Mader. Bibigay ko na sa inyo na yan. Ito yung kakaibang mayana nila. Pamayana ko. Hindi ho, nasuloy doon na. Hindi, kuya. Magkano yan? Ito, tinatanim niya, no? Ito, 50 ho ito. 50? Ito, 30 ho benta ko nito. Marami naman kayo kukunin. Hindi ba yan, 20 na lang. Ano ba ito? Ito bago. Ayan, 50. ho, isa pa rin yan. Hindi pa naman ako nagdala ng... Kunin nyo na yan, ho. Pwede ho naman tangin. Ako walang pera. Si Mother may pera yan. Mother, ito kukunin nyo. Mother, Hindi. porsyonado nyo ito eh. 50 raw to guys. So kuya, gusto ko malaman anong pangalan nito. Ano yan, yung cactus. Cactus. Ibang cactus ho yan. Oh. Ay kuya, isama mo na ito mo. Pwede siyang maibenta ng kakaiba. Ayun o, wala lang akong budget. Hindi po yan. Ayun o. Ayan, yan. O ma, di ba gusto nila ng kakaiba? 50 lang yan ma. Kakaiba yan. Pwede mo maibenta yan ng ano. Pero itong akin ah. Ito, 150 yan eh. Hindi ako mahilig sa tea plant. Joke lang. Pero hindi maganda siya. Ibang klase yung tea plant niya. Ibang klase ito. Oo, napansin ko nga. Magkano yung ganyan kuya? Ay, 100 yan eh. Yung ganyan nyo. Kakaiba siya, no? Ito guys, no? May green siya, tapos Iba-ibang kulay. iba kulay niya. 100 lang daw to. Ito yung kakaibang tea plant. Ito, baka gusto nyo. Anong klase San Francisco yan? 42 yan. Parang meron akong ganyan, pero wala siyang ganito. 150 lang to. Iba-ibang kulay. 150 lang, may pat na siya ba? Lipat na. Mukhang mura naman, kaso nga lang, Hindi talagang yan. Mura talaga yan. pasok sa akin yan. Marami kasi kayo kukunin eh. Marami mo yung kukunin sa piyesta na. 150. Pang negosyo ni Mother, hindi yan ubra 150. Pang 20-20 yan si Mother. Ayan. Pakita mo yung nasa patyo. Ayan. De, pero guys, ano ma, Yan ang original. mura siya. 150, may pat na siya. Joke lang yun ah. Gusto nyo, yung original. Original naman yan. Magkano po yan? Ay, medyo mataas lang yan. Yan eh. Sige, magtatanong lang po tayo. 250. Imported na, ano. Imported na. Ito nyo, local. Oo nga. Ah, yung bakya. Opo, pero ito yung imported niya. Pero 250, murang-mura na yan. May pots pa, oh. Wala pa Ayan. yan eh. Ito Panibang- mayana din to? Hindi. Hindi, mukha namang di mo yan. Ayan, ito. Hindi, pero maganda yan. Ayan, oh, pantagdag na naman koleksyon namin. Yan. Yan, nakikita yung guys, no, kakaibang mga mayana nila dito. Ito, cactus nila. Oh. Ah, yan yan. Ito, 150 lang Oh, talaga. 150 lang to. Binibigay mo ng 150. Di, meron akong ganyan, pero ito lang, siya walang Oo, ganito. kaya nga, Oo nga. iba-iba eh. Yellow ko na mga wallet ko noon. Kasi kami talaga nangunguleksyon kami. Ang dami palang kakaiba rito yung Oo, katulad meron pa niya. tayo kukunin daw. Meron pa tayo pupuntahan. Nagtitinda po rin po kami ng halaman, pero hindi ganun ka mamahal ate. Sa Paranaque. Yung wallet na wallet. Eh kasi ate, ang lugar namin hindi ganun ka sa mga halaman ng mga rare, ganyan. San Dionisio. Indonesia. Ano, Paranaque. Opo. Yung tao na bibili mo, murahin lang. Opo, di katulad ko na, yung katulad ng, Mayor katulad ko, Olivares. katulad natin na nangunguleksyon, talagang bibili ng ano. Ito guys, yung kanilang Mayor mga garden Olivares, dito. Sa looban lang po ito. Pero ang gaganda ng mga plants nila dito sa looban. Kuya, magkano yung ganito nyo? Ay, 150 original. Oo. Ito guys, 150, bromelian nila.
natin dito. Saka ano na din eh. Akala ni mother na bumibili kami, hindi na ibinibenta. Ay, ito. Meron kami binubuhay dun ate. Kunin nyo na ito. Ayun, kunin mo yan. Kunin mo yan. Oo. Hoy, may pera ka ba dala mahal? Oo. Ayun, mas maganda. Ano ka ba? Ayan. Ayun. Ibang presyo niyan kuya pag sa pambenta ni Kaya mother. nga minumurahan ko. Talaga napakamura. Abay ma'am, ito hindi ko... Hindi daw buhol yan. Isang taon ulit ito. Sandaan? Oo. Baka na tayo, Mimi, ha? Ay, pa, yun. Pero guys, mura na talaga sa kanila. Ito ang gaganda talaga ng mga... Ito yung kanilang San Francisco, kakaiba. Sandaan lang nga, may pat na. 150. Ito yung tea-plant nila, kung mapapansin nyo. Kakaiba, may green, may brown. Sandaan lang yan, may pat na. Ayun, 300 ko yan. 300, okay no? Pumunta ka naman kay Dod, meron pa doon. Ito ganito, 300. Mura na yan kuya. 400. Aray, 400. Joke lang. May bawas pa yun. Oh, yan. Maganda, may bawas pa. Ganda yung mga ano nila. Ito ate, magkano yung ganito nyo? Tanong ko lang. Lima yan, sandaan yan. Sandaan. Ano ba pangalan nito kuya? Polka dots, tama ba? Oo, puro yun yan. Ito. Magkano yung mga ganito nyo? 100 din yan. 100. Ano ba klaseng plants to kuya? Parang may tusok-tusok siya. Oo. Oo, parang pine tree. Malin lang ang kukunin nyo. 400 ang ganyan. Ito yung mga ganito nyo kuya. Gusto ko malaman yung mga price nito kung gaano kamura. Ay, mura lang sa inyo. Basta kayo... Oh, ganito. Oh, magkano tong bromelian nyo? Ay, yun yung mura lang sa inyo. Mga 50. 50. Pero nagtataka ako kuya. Ano to? Ano? Bulaklak na to? Ayan. Bakit may tubig ang Ay, bromelian? natubig yan. Yan, Bruneliad yan. Ganyan ba talaga ang bromelian? Oo, nagkakatubig talaga yan. Hindi ba kuya nilalamok? Hindi ba? Talaga? Hindi naman. Kaya kasi may bromelian ako kuya. Minsan natatakot ako baka magkaroon ng lamok. Yung ganitong cactus nyo. Ito, ate, magkano tong cactus nyo? 50 lang yan. Ayun, 50 ko. Talaga? 50? Totoo. Galing. Galing ni kuya. Tatanong ko lang ate, yung mga ganito yung ito elephant ear to, no? Yan, dahil pa. Magkano pag mga ganito? Medyo na ano na siya. Medyo niya, makuna. Ako meron siya, maliit na yun. Oh. Maganda. Bakit nasunog siya kuya? Nasusunog sa inyo. Oo, kaya ganun din yung elephant ear ko pero malaki na siya. Ang ganda. Pag mga maliliit sa inyo, magkano yung ganyan? Mga kuwan. 50 pesos? Hindi, sandaan yan. Sandaan. Sandaan. Pero okay na okay. Ay, ang ganda ng Mayana. Mayana na naman. Mayana lover. Pag mga ganito pong nasa pots, magkano po? Ay, hindi pa ko niya. Mother yan. Oh, mother. Oh, yung ganda guys. So, iba rin talaga pag pinagsasama-sama yung mga Mayana, no? Ito guys, kung titignan ninyo, ang ganda tignan. May ibang kulay. Mga mother plants nila. Ito, magkano yung ganito sa inyo, kuya? 300. 300. Ang galing. Ang galing. Ito may price na, oh. Ang galing ni Totoy, oh. Yung ganyang bakya, kuya, magkano pag ano? Dami na siya nasaha. Ay, tiguan. Medyo marami siyang tanim eh. 150. Mura na yan. Ay, dahil puno mo tayo. Iba yung yun ang original. Ito yung Oo. local na yan. Kita mo naman. Ay, mo, perfect tayo. Ito, buti sa kanila yung yung begonia. Dito na lang kayo bumili at dito yung looban yung mura. 50. Talaga? May mga begonia kayo, kuya. Ay, wala na. Next na pagpunta Oo, namin. next. Oo. Yung ganito, magkano? 50. Oo, mga 50 tayo. Oh, ito guys, ang mura dito kay kuya, oh. Oo. Yung mga dwarf, snake plant, 50 rin. Oo. Wow, pati ito, 50 rin. Ako, charita. Ito guys, oh. 50 lang. Nasa mga pots na yung kanilang dwarf snake. Ito yung mga money plant nila. Papua, 50 lang yan guys. Pasok na pasok sa budget. Oh? Ayan na rin siya. Yung katulad meron na. Parang may nakuha na yung asawa kong ganun atin, oh. Oo, para meron. Meron na. Ito, 20-20 lang. Ito, swak talaga.
Ito, ate, yung mga ganito nyo. Ito, 50 rin. Ano yun? 50 rin. Oh, 50 rin. Ang galing, no? Hindi pa naman po sure. May presyo yan. May presyo eh. Ewan, wala yata pa sure. Wala nga. Nagalit na. O, 50 yan. 50 lang daw pag nakalagay dyan. Malamang ito, 50 lang. Wala naman daw kayong bayad sa pwesto. Joke lang. Ito guys, oh, yung kanilang gabi-gabi, 100 yan, nasa pots na. Ay, yung ganito, alam mo, kung magkano ang presyo nito. Kahit ganyan yan, pero ang ganda-ganda niya, no? Nasa pots na. Tingnan natin ang presyo. Hindi, kuya lang yan. 100 yata. 100 lang. Murang kuya, no? Murang-mura lang talaga, no? Lahat yan, tago 100 ata, no? Galing. Pati rahuyin talang, kuhanan nyo na. May meron siyang ganito. Oo. Laki na. Meron po akong ganyan. Yan. Mga pang-koleksyon ko po. Ay, meron po. Meron papakita ko sa inyo sa video ko. Sa rooftop ko. Mura dito, no? Hindi talaga kami mura. Tag 100 lang guys yung ganito nila, oh. Yan. Hindi ko po. Ano ang pangalan nito, boy? Kaya, Calathea siya. Hindi ko alam ang variety nito, pero Calathea siya. 100 lang yan. Yan, taga 100. Ito yung mga ganito nyo, kuya. 50? Ha? ayun, Talaga, 50 lang. Hindi mo nakalaki siyang Ayan, pag malaki-laki daw, 100. Pero, yung maliliit na yan, yung guys, oh. 50 lang yan dito, kuya. Nakikita nyo, talagang murang-mura. Kuya, ano ang pangalan nitong mga to? Ito. Anong plants to, kuya? Ganda niya. Aray. Iba to. Hindi ba to ano? Anong tawag ba nito? Yung prutas? Magkano yung ganito nyo, boy? Ha? Hindi ka naman se. Ay, ito 50-50 sa kanila to. 50. Meron naman pag medyo makuha, 300. Oo, 300. Ito kuya, itong last na photos na to, 100 po to. Yan. Ang laki ng lalagyanan, 100 lang. Ayan guys, so hindi na kayo lugi. Ang haba-haba pa. Mura lang dito kala kuya yung mga plants nila. Oh. Ito, pag mga ganito kuya, 50. 1 rin dito. 100. Kasi ang ganda-ganda ng patso, lilac. Ayan. Tanong ko lang sa'yo, boy. Magkano yung ganito nyo, silver satin? Pero ang ganda-ganda niya. Ayan. Ito, magkano to? Oo. 200. Anong plants to? Ito, black beauty. Oh, Black Beauty. Mura sa kanila, oh. 200 lang. Tignan natin, walang bang price. Silver satin. Pero mura to yan, tiyak. Ito, yung ganitong Calathea nyo, boy. Magkano? Nilalagyan nila ulit. Pero mura lang mag-ano si kuya ng mga ano ito. Kahit yung iba walang mga presyo. Swak na swak naman guys sa budget. Makikita niyo sa mga unang nabanggit ko ng mga presyo. 100 lang, may mga pat na 50, ganyan. Ito yung ano nyo, magkano? Ganda oh. Christmas ba to? Magkano po? Parang kakaibang Christmas siya ha. Pero magkano daw to? Sabi na nga, bite na ako. White Christmas, 150 po. Pero parang ano kakaiba yung White Christmas niya, no? Ito guys, yung mga iba rin yung mga rare dito. Ayan o, may mga price na rin dito. Sarang 300. Ah, 200 lang. Ayan guys, so 200 lang yan. Ito, 150 lang to. Nakapas to. Ayan, Ay, 250 pa. mga poly.
Ito, malaki na siya. Malaki na siya, 250 lang oh. Galing. Nakahanap kami ng pasok na pasok sa budget. Sa looban lang si kuya. Ito ang ganda ng ano, Monstera. Kuya, magkano yung ganitong Monstera nyo? Ganda, no? Ha? Tingnan natin. Walang presyo. Baka mother plant yan. Yan. Wait, medyo gabi na uli. Ayan, yan. Ayan. Ate nun. O, ito guys, libre daw ni kuya. 1 rin daw. Tama ba yun? Ilagay niyo sa comment section kung tama po yun. Hindi, 100 yan. 50 na lang. Iyaman ako sa iyo. Ayan po, 50 lang. Naging 50 na lang yun. Presyo ng mga halaman ko mura. May-ari na yun. Madilim na. Di bali po. Ito. Maligay dito kayo makakamura. Madilim na siya. Magkano yung ganito sa inyo? Oh, mother plants daw. Anong Black Beauty? Galing. Pero kung magbebenta kayo, magkano mga presyo nito? Idea. Doon, sabi ko sa'yo, Pupite! Tatla sa Oy! Tatlo raw siya Tatlo na, 100! Wow, ma! Bahala Ma! na. Ikaw, ma! Ano, magkano na? Ilan na bibili mo dyan? Ayun. Ano to? Ayun, 3 for 100. Ano bang plants to? Nakalimutan ko Hindi, na. ganyan. Hindi, Silver Queen. O yun, sir. Parang wala akong alaman na ganito. Ay, ang dami ko ibang... Hindi, meron akong ganito. Nakakalimutan ko pa nagbablog ako. Lalaki naman Silver Queen yun. Iba naman ito, oh. Ayan o, Ay, medyo iba yan. madilim na nga lang guys. Yan, 300 lang dito oh. Yan. Ayan, ito. Ito, 300. Ayan. Nagbago isip ni kuya. Ano to, 300 nagbago isip. Hi guys! Shout out muna po tayo kay Kamagong Channel, kay Dolls Adventure, Anahaw Farm, Mex TV, Loloy's Vlog, By J Vlog, Kuya Rick Vlog, Gang Loaded TV, Bobby Hang TV. At saka salamat po sa mga nag-shoutout sa akin, sila Idol, Certified From D, Melodies Mini Garden, at Idol Inday lang. Maraming salamat po sa tulong nyo. Siyempre po, magpapasalamat din po ako dun sa dalawang kababayan ko na si My Dream Life at saka po si Wings Gardening and Life. Siyempre, ang pinakahuli po na pasasalamatan ko si kapatid na Jaywin Hirang. Salamat din po sa tulong niyo sa pag-subscribe niyo po sa akin. Konting kembot na lang. Sa mga nag-subscribe po sa akin na hindi ko kakilala, maraming salamat po. At saka sa mga nanood po ng mga video ko, maraming salamat po sa inyo. Sana po yung mga hindi pa po nag-subscribe, please mag-subscribe po kayo. Malaking tulong po ito para sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay magustuhan po ninyo yung mga susunod ko pa po mga video. At uulitin ko yung mga nag-subscribe po sa akin. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Maraming salamat po. Babush!